Alam nyo ba na ang buko ay hindi lang ito masarap na pang dessert or pang merienda Dahil napakasarap din po nito ang gawing pang ulam. Opo, kaya naman, samayan nyo pa ko hanggang dulo. sa so, ito na nga po, kuhan na tayo ng dahon ng laing. So, kailangan kasi natin dito dito sa ating recipe. Kumuha na rin tayo ng tanglad para lalong mas masarap ang ating lulutuin ngayon. So, dito na tayo sa ating mga buko. So, kailangan po talaga yung buko na gagamitin natin dito, yung parang pang buko salad din po. Or medyo mas matigas pa po dun. Basta wag lang po yung matanda na Ayan. Okay lang po makuha natin yung brown na yun sa ilalim. Basta tatanggalin na lang po natin dito gamit ang kutsilyo. And then, tatadda rin po natin ng maliliit yung ating mga buko. Opo. So, kailangan talaga maliliit po yung tipong lalabas na talaga yung katas niya. So, medyo may effort lang po, pero kare lang po yan kasi napakasarap po talaga nito kapag naluto na ito. Ayan, di ba? So, kapag okay na po yung buko, iset aside po muna natin. Dito na po tayo sa ating mga hipon. Yung mga hipon po, hinugasan ko na, tinagal ko na pa yung balat at yung mga anek-anek niya. Ayan. Super linis na po yan. Hindi ko na po tinanggal yung mga taba-taba sa ulo kasi mas nakakasarap din po yan. Ganun din po yung gagawin natin sa hipon. Tatadda rin po natin ito ng pino ng maliliit. Ayan. Kung meron kayong food processor, Ilalagay nyo na lang po sa food processor and then, di ba, napakabilis lang. Wala tayong food processor, kaya carry na tayo dito sa mano-mano lang, di ba? Talagang kailangan bonggang-bongga yung ating dad So, ito na yung ating buko. Tatadarin ulit natin po yan, di ba? <laughs> so, talaga naman, napaka-effort po ng recipe ni ito. And then, ilalagay na natin sa ibabaw yung hipon. So, ngayon... Yan, natin sila. So, yung purpose niyan para mag-welcome bind yung mga hipon at yung mga buko, ba diba? Para lalong mas masarap at mas malasa yung ating niluluto. And then, titimplahan na po natin yan ng asin, ng pamintang durog. Maglalagay tayo ng seasoning and then ng malilit na hiniwang sibuyas at bawang. So, yung bawang dinagdagan ko para lalong mas masarap. And then, imimix po natin hanggang sa mag-welcome bind silang lahat. And then after po niyan, kunin na natin yung kinuha natin ng dahon ng laing at babalutin na po natin sila. So, kailangan po, yung nasa ilalim, malaking dahon, yung nasa ibabaw, yung katamtama lang po yung laki. Kailangan po talaga doble para hindi po tayo mahirapan sa pagbabalot nito. Ayan. And then ganito lang po. Ayan, o ba diba? Ang bongga. Ayan. Tatala na natin sa magkabilaan. color nito, ilalagay ko na ito sa aking mahiwagang kawali. Ayan, di ba? By the way, guys, merong natira. Naubos na ako ng dahon ng laing. Kaya ilalagay ko na lang yan sa freezer para hindi masira. At ko na lang ng ibang recipe. So, nag na ako ng luya, ng bawang, ng sibuyas, ng siling haba, at saka ng siling pula. Huwag din natin kakalimutan yung asin at saka yung tanglad na ating kinuha kanina. So, pukpukin natin yung tanglad at hugasin na maayos. And then, magad dito ng 2 in 1 half cup na coconut milk. Opo, purong kakanggata po yan yung unang piga. And then, lulutin natin yung sa medium heat po. Takpan natin. Haya natin kumulo. So, after 5 minutes, ayan po, kulong-kulo na po siya. So, yung gagawin ko, yung mga gata-gata na nasa gilid ng kawali, kukunin ko siya, ilalagay ko siya sa ibabaw. 'di ba? Kaya mas masarap po kapag purong kakanggata 'yung ating ilalagay. Ayan. And then after niyan, takpan natin ulit at hayaan natin ulit itong kumulo. I-check e, natin ulit mamaya. So, after 10 minutes, ayan, nag-add pa po ako ng sili para, ba diba, mas maanghang po. Masarap sa gata kapag maanghang-anghang siya. And then tatakpan natin. At yung apoy, set ko na siya ng low heat. Opo, iset na po natin yung ating apoy sa low heat. Kasi mas masarap po itong lutuin ng matagal sa mahinang apoy. O diba? Ang bongga ng recipe na ito. Talaga namang bet na bet ko po. By the way guys, ang tawag sa recipe na ito sa amin ay tinukpan tok kasi sabi ko ibig sabihin ng tinuktok ay talagang kinap mo siya nang bonggang-bonga opo di ba kaya naman talagang napakasarap niya po, di ba? Ang dami ko nang beses sinabi yung napakasarap. Kaya na lang magbilang. Charis! So, ayan po, after almost one hour po natin itong niluto, ganito na pa itsura niya. Okay na po yan at papatay na natin yung apoy. Ready to serve na po yung ating tinuktok. O, di ba? Ang bongga. Napakasarap at napakabango po nito. Ayan. So, sana po na gusto nyo pong video ito. Don't forget to share our videos today. And sa mga hindi pa po naka-follow and like, pa-follow and like na rin po para update kayo palagi sa mga uploads kong recipes. And pa-subscribe na rin po sa aking YouTube channel. Meron din po akong TikTok account. Pa-visit na rin po. Thank you so much po. Stay safe everyone. Love lots. Thank you. Thank you. God bless us all. Bye!